So yun, what's up sa inyo mga paps? Welcome sa ating YouTube channel. This is JP. Yun, vlog natin for today. Magbabanlaw tayo mga paps nito mga order sa atin. Yan. So nasa 13 pieces ata to na order sa atin. Second batch, tsaka yung third batch, ay yung first batch. Ito na yung first batch. So medyo maingay yung aso. Yan na yung first batch mga paps. So kasama ko si Gabriel. Yan. Ay wala si Gabriel, nasa loob. So yan, pupunta kami ng Bumba ni Gabriel. Yan. Ito yung isang design namin. Yan. Yung ma-meets. So punta kami ng Bumbaan kasi medyo mahina yung tubig. Tapos dito na kami magpa-final banlaw sa gripo. So yun. So yun mga paps, ito yung mga babanlawan namin. Yung dalawa na una na kasi order yun sa akin. Kukunin yun ngayon. Kaya kagabi binanlawan ko na siya. Purple shirt. Tapos ito ngayong umaga. Ang release pa naman ito baka mamayang hapon siguro kung matuyo na to. O pag hindi, Monday. So yun mga paps, punta kami Bumba ni Gabriel. So pakita mo siya. Ayan. So let's go, siya yung magbubumba. Ako yung magbubanglaw. So yun mga kapaps, tapos ko na silang banlawan. So yan, tapos na, nakasampay na lahat mga kapaps. Yan, nakasampay na lahat. So thank you sa 1 week, 24 orders, naka 24 orders tayo. Yan, makikita nyo naman sa likod ko. Yan. So 24 orders mga kapaps. Let's go, popost natin yan, pipicturean ko yan lahat. Pero baka sama-sama na lang or batch by batch yan. Mga kapaps, tapos na ako mag-breakfast. Yun, mga names. Lalagyan ko na ng mga names to na order sa akin para hindi ako malito kasi yung iba same orders. Yan, lalagyan ko muna siya ng names. Tsaka mamaya update ko kayo dun sa parapol. So para alam nyo kung paano. Lagyan muna natin ng names to mga kapaps. Let's go. At siya nga po pala, good news tayo ngayon mga kapaps. So nakompleto na natin yung 30 customer order, nag-order sa atin. 30 customer na nag-order sa atin. So itutuloy na natin mga kapaps ang ating parapol. So siguro ang unahin ko na lang mga kapaps yung mga nag-order kasi may mga nag-share mga kapaps dun sa design natin na mananalo. May mga nag-post pero walang hashtag na nakalagay mga kapaps. Sabi ko dun sa rules natin, dapat may nakalagay na JNK Bado. Ayun, hashtag JNK Bado. So yun, nag-share sila pero hindi naman sila naglagay ng hashtag. Kaya hindi ko yun isasama mga kapaps. And the good news mga kapaps, kasi lagpas ng 30 customer yung nag-order sa atin. Yun mga kapaps. Kaya itutuloy natin yung raffle. So update ko kayo. Pero yung mga susunod na order pa mga kapaps, isasama ko yun mga kapaps. Halimbawa naka 30 na tayo, so hanggat hindi tayo nagpaparapol kasi busy pa ako, busy sa work, tapos busy pa dito gumawa ng mga orders, so hanggat hindi tayo nagpaparapol, hanggat dumadagdag pa yung mga umu-order sa atin, so ililista ko sila mga kapaps, isasabay ko sila sa lista ng mga kasabay sa raffle yun. At saka pala style ng raffle natin, di ko alam kung bunutan or roleta. So ang gagawin natin mga kapaps, ang gagawin natin, kung sino yung mabubunot, tanggal na. Kung sino yung matitira, siya yung panalo mga kapaps. So yun, tandaan nyo, kung sino yung mabubunot, tanggal na. Kung sino yung pinaka matitira, siya yung mananalo. So dalawa pa rin yung ipapamigay natin mga kapaps na t-shirt. So hinintayin ko lang yung mga mag-share mga kapaps ng ating video or page. Siguro yung video ko na lang siguro. Magpo-post ako sa page ko, JNK Bado. Makita nyo na lang yan sa page natin. So, share nyo na lang yung mga post ko. Lagyan nyo ng hashtag JNK Bado sa baba. Sa caption mga kapaps So, huwag nyo kakalimutan yun para makasali kayo mga kapaps sa ating parapol. So, hindi pa ako makakaparapol. May i-edit pa akong video sa vlog natin. Please support nga pala YouTube channel natin, JPaul Noblep. JPaul space Noblep, yun. Tsaka JNK Bado. Tsaka Worthy, yun. Worthy, magagandang design din yon sa Worthy. Mga simple pero malupet. At saka Sari-Sari Store, yon. Di ko alam mo Sari-Sari Store yun. So yan kay Chris and Kiel sa online mga pagkain tsaka ukay-ukay. So makikita niyo yan sa Facebook mga kapaps. So sa akin naman sarili ko tong JNK Bado, sariling brand. So
100% cotton, 100% handmade. So, kaya ko gumawa ng ganyang same design pero hindi siya kuwang-kuwa kasi sa 48 hours na babad ng kulay niya, nagre-react yung kulay. Kusa siyang nagre-react doon sa ating t-shirt. So, 48 hours siyang nakababad sa kulay para maging vibrant yung kulay niya. Pero depende yon kung anong gusto ng customer natin. Kung light lang or dark, depende sa design. So, pwede tayo mag-customize kung anong kulay ang gusto nyo. So, send nyo lang dyan message lang kayo sa JNK Bado. Yun, or message nyo ako. So, madali lang yan. Nag-accept kami ng orders online. So, via JNT. So, anong bang tawag doon? So, pwede namin ipadala sa inyo mga order ninyo. So, meron din kaming Shopee mga kapap. Syempre, may Shopee kami. Dalawa sigurong gagawin kong account na Shopee. Kasi yung isa, bago pa lang, hindi pa sikat. So, yung isa ko may followers na. Kaya, baka i-post ko din dun sa main account ko. Yan. Update na lang. Basta, lagi ako nag-update sa page everyday or the day after sa page ko, JNK Bado. Yan mga kapap. Sana masuportahan nyo. Yan, lahat ng design nga pa lang nasa labas na pinakita ko kanina, pipicturean ko, ipopost ko sa page natin. So, lahat ng ginawa ko mga paps, sa page natin yan mga paps. Yan, shoutout nga pala sa mga tropa natin nag-order, tsaka sa Life Fitness family yon. Thank you po. Ayan na yung order nyo. Ang dami nyo. So, yan. Maraming salamat. In 1 week lang yan. Siguro 3 days order lang yan. So, nakaabot tayong 24 orders in 3 days or 1 week siguro. Kasi yung iba, na-release ko na eh. So, Gulkostern. So yun mga paps, after ng parapol nga pala natin, may next parapol tayo. So popost ko na lang yun mga paps. So huwag nyong kakalimutan mag-share. Syempre kailangan natin yun. At saka kailangan na din natin ng mga stocks kasi nauubusan tayo lagi ng stock. New stocks ko nga pala yan. So marami pa yan. Konti lang tingnan pero marami pa yan mga paps. Mga pangkulay ko, madami pa yan. So order lang kayo at abang nasa 5% discount pa tayo mga kapaps. So maraming salamat sa mga subscriber natin. Yon, pangalawang sahod natin sa YouTube. Kaya ibibili ko yon ng mga supply kasi ang daming umorder, nauubusan tayo ng stock. Yan, thank you po and peace out. The thing goes skitty keep